night. You got a heart of gold, the moon is on your side. No matter where you go, you're always in the light. Always in the light. What's up guys, welcome back to my YouTube channel. So today, I'm gonna show you kung ano yung mga setup na ginawa ko. As you can see here, iba yung place na ginawan ko ng film. I'm at church, so makikita nyo dito na medyo lighter or mas maganda yung lighting dito sa church. Kung hindi nyo pa napapanood, I'm just sharing, you know. But anyway, so ito yung setup ko for that film, and I hope you like it. So as you can see, meron akong light dito. Wait, yan. Okay, so ito yung light na ginagamit ko nung time na nag-film ako. So ito yung Nuo 360. As you can see here, yung Nuo 360, pero I hope makita nyo. Whoop! Yep. Yan. So meron akong fan dito in case na atakihin ako sa puso or anything. Yung purpose ng fan na yan is kapag binaliktad ko yan, merong light. Yan. So merong light na makikita dyan para magtanggal ng shadow dito sa part ko. So yeah, so ito yung reason ng electric fan. So just saying. And then yung second na camera ko or yung close up cam is this, no? Yan. So naka-set up na siya para doon sa film. So naka-focus na rin siya. Ito yung camera ko is 1200D. So as you can see, ito yung magiging backup camera ko or yung close-up cam, kasi yung 1200D is wala siyang feature na tinatawag na autofocus system or dual autofocus, which is once na ma-focus yung face mo or meron siyang face detection pero hindi gagawa ng paraan yung camera na mag-focus doon sa mukha mo or hindi niya papagalawin yung lens. So comparing dito sa ginagamit ko, which is yung 80D, meron siyang dual autofocus system para tulungan yung lens na mag-focus doon sa mukha. Anyway, mukha. Anyway, so yun yung naging setup ko para dito. And yeah, as you try to remember guys, or kung hindi nyo pa napapanood, nagpe-pretend ako na tumingin, or nagpe-pretend ako na may nag-i-interview sa akin. So doon sa part na yun, dyan ako nakatingin, and then merong mark dyan na maliit para malaman ko kung saan ako palagi titingin every time na magsasalita ako. Kung mapapansin nyo, di ba, para akong may tinitignan or may, para akong may kausap. So yung reason kung bakit ko nilagyan ng light dito, which is yung key light, mas maganda na ito yung light natin comparing doon sa natural light sa likod, kasi alam natin na yung natural light is nag-iiba minsan ng light. So we don't want na iba-iba yung light natin sa mukha. So ito is gagamitin ko lang na backlight or dito sa part na to, and then dito naman sa part is yung key light na ginagamit ko. So yun guys, yung setup ko. Mamaya maglalagay ako dito ng light para yung bike light para mag-light dito naman sa part ko. So yun, so yun yung mga lightings ko. Meron akong tatlong lightings. So yung first is itong key light, yung Nuo. Patayin muna natin. And then this, yung electric fan, and then my LED light doon sa baba. Medyo mahirap yung ginawa kong edit para doon, and then parang doon ako na challenge para gumawa ng mga ganito. So itong camera na ginamit ko is, 'di ba, nandito siya sa park. Yan, so para, so yung reason kung bakit ko siya nilagay dito, guys, kung bakit nakatapat yan dito nung in-interview ako or nagpe-pretend akong in-interview, is para makita yung depth of field, para once na mag-focus yung mukha ko dito, magbe-blur yung likod hanggang dun sa dulo. So yun yung reason kung bakit ito yung ginamit kong camera, and then yung lens. Okay, so I'm using 18-55, kulit ko, no? Ganun ako ng ganun. Anyway, so I'm using 18-55mm, so yung kit lens na ginagamit ko ngayon. And yeah, ito yung 1.8 guys, so ito yung close-up ko. So yun, so I hope you liked it. And yeah, that's all. So this is gonna be my first day editing my my film na inedit ko, yung My Story. So hindi ko nag-i-detail yung pag-edit. And yeah, so ito yung laptop. Kung nakikita nyo, yan. So dyan ako mag-edit ng video. So hindi ko na
ita-timelapse lahat kung paano ako mag-edit or something. Hindi na ako mag-explain. I'm not that good enough sa video editing. So, yeah. So, isa-share ko lang kung ilang days ako nag-edit and yun lang. Yan. Ito yung first day and ito yung part ng gabi, of course. I spent 7 hours editing this video. Pero, hindi lahat ini-spend ko doon sa time na yon. Hindi lahat, 7 hours. Though, meron akong parang, wait. meron akong 2 hours para mag-research ng konti about sa Premiere Pro kung paano mag-edit ng faster. Kasi, di ba, ginamitan ko nga ng main camera and then backup camera yung video na yon. And then, yeah. So, makikita nyo dyan sa likod, nag-edit pa rin ako. Pero, patapos na rin. Time check, 10:15 PM. So, hindi ako masyadong magpupuyat kasi marami pa akong time para dyan. So, yeah. So, konti-konti lang. Konti lang, 7 hours. Pero, anyway. So, yun lang. Hindi, nag-aaral ako ng konti for 2 hours. And then, I spent 5 hours editing this video. And then, yun lang. Nagtingin-tingin lang ng tutorials. But di ba ako pantay? Ba't ba nakaganon? Anyway, so yun. Wala pa ako masyadong idea about sa pag-edit dito sa video na to. Pero may mga pumapasok na rin sa isip ko. Pero ngayon is, ang ginawa ko doon sa 5 hours is, kinat-cut ko siya. And then, yun. Nilinis ko lang kung may mga mali ba ako sa mga sinabi ko. And then, yeah. Yun. Sige, bye. Day 2 tomorrow. Peace. Day 2. Hello, welcome back at welcome ulit sa channel ko. And time check, 8:44 PM. So, kaninang umaga nag-start ako ng 10 ata. Hindi ko alam, basta 2 hours ako kanina. I spent 2 hours editing my video. And then, pumunta ako ng bayan. May binili lang. And then, bumalik ako ng 1:30. And, yeah. Starting from 1:30. And then, ngayon is 8:44 na. So, from 1:30 to 8:44 plus 2 hours. Imagine, siguro mga 9 hours. And malapit ko na siyang matapos, actually. Natagalan ako sa pagpili ng kanta or music na magko-connect sa mood ng story nung ginagawa kong video. Yeah, so doon ako natagalan. I spend like 2 hours ata or 2.5 para maghanap lang ng mga music na magko-connect doon sa mood ng story. So, I guess maganda naman yung music and kinalabasan. Yeah, I use Music Bed and morninglightmusic.io and then subscribe ako dun sa mga website na yon. So, I am allowed to use their music. So, mas mabuti yon, mas safe sa YouTube and then hindi ako makakuha ng copyright claims. That's all for today. This is day 2 and then ngayon is I'm still editing. 8:44. Siguro matatapos ako dito ng 9:30. Kasi papanoorin ko pa, magra-write down ako ng 9:30 pa ako matatapos. Anyway, so mga 9:30, magra-write down ako ng mga isusulat ko para sa video clip na ilalagay ko doon sa video. So para mas ma-imagine ng viewer yung gusto kong i-share sa kanila and not just focusing on my face doon sa edit. So mas maganda na may story and then may mga videos or pictures ako na nilalagay kasi naglast siya yung video for almost 16 minutes. So if mag-edit ako ng video and then kung video ko lang yung mukha ko lang ipapakita ko and then they'll just listen, nakaka-boring. So mas maganda na may iba-ibang music and then pictures para iba-iba yung mood para ma-entertain yung mga viewers. Yeah, that's what I did.
Anyway, bye. Day 3 tomorrow. Peace. Hello guys, so today is day 3. Ito yung gagawin ko ngayon. So ngayon hindi ako masyadong mag-edit ng video. So instead na mag-take ako ng video ngayon, ang gagawin ko is maggagawa ako ng mga video clips para doon sa video para mas in-explain ko na yan kahapon. Anyway, so nandito ako ngayon sa piano, and then ito yung light ko. Ito yung piano kasi kasama siya sa film na ginagawa ko. So konting video clip lang nito, and then after is yung violin naman, and then sunod-sunod na yung camera ko, and then yung old camera, and then yeah. So yun yung halos gagawin ko ngayon. Kung tatanungin niyo kung ilang oras, actually I spent 9 hours editing this video. Kasama na yung video clip na pagtitake ko. So kasama na yung pag-work ko doon. And then siguro I spent like 2 hours sa pagtitake ng video na yun, and then another 7 hours for this editing. So yeah, yun yung in-spend ko editing this video hanggang ngayon. Actually, hindi pa ako naliligo. Pero time check, 9:15 PM. So from alas 3 ata or alas 2 nagsimula ako. Kasi kaninang umaga nag-take ako ng mga video clips kanina ng tinay ko. Anyway, so yep, I'm just so happy right now. Kasi freak! Ito yung pinakamahirap actually. Ito yung pinakamahirap na edit na video. Ito yung pinakamahirap na video na inedit. Tagal na ako din nakapagsalita, na-miss ko. Ito yung video na pinakamahirap i-edit. Kasi 16 minutes, 17 nata yung maglalast, pero ayun. So parang kasi gusto ko lang maging special kasi more on ano to, more on my story. So isa siyang film na parang may halong RM life, and then missionary life, and then photography. And then yeah, thank you so much guys. Hit that subscribe button, and then yung like button, and then if kung gusto nyong i-share yung video na to or yung video, yung film, mas better of course. Thank you so much guys, and I'll see you guys next time. Peace. Don't you know you're not alone? Won't you come into my life? Into my life. Don't you know you're not alone? Won't you come into my life? Into my life. Into my life. Oh, into my life. You know you have it all. It's just a way of life. No matter what they say, you know at least you tried. You are my universe. You are my space and time.